Pinaaresto ko ng Makati RTC Sen. Antonio Trillanes kaugnay ng kasong libel na isinampa ni dating Makati Mayor Junjun Binay. Nagugat ito sa akusasyon ni Trillanes na nan nanuhul ang kampo ni Binay ng ilang judges sa Court of Appeals. 10,000 piso ang kinakdang piyansa para sa kaso. Pinag-aaralan na raw ng kampo ng senador ang susunod nilang hakbang. Git naman ang senador kung layunin ng pamilya ni Binay na sindakin siya. Abay nagkakamaliraw sila. You are wrong. Kaugnay po ng balitang 'yan, makakausap natin sa linya ng telepono ng abogado ng pamilya ni Binay na si Attorney Claro Certeza. Magandang umaga po Attorney Certeza, sir. Hi, good morning, Martin. Good morning, Erwin. Yes, sir. Sir, ah uh, ah uh, kahapon nga ho eh sabi na aarestuhin o naka-ready na huyata yung warrant pero nasa labas po ng bansa si uh, senador Antonio Trillanes. Pero ang tanong niya po ay ganire, eh, sir. Sabi niya, ako ay nasa Senado at dapat ako immune sa mga ero, lalo pag by sesyon. Ikalawa, these are minor cases daw mga libel. Nagtataka siya bakit eh, meron daw siyang warrant of arrest when in fact eh, dapat yung mga ganitong mga malilit na kaso hindi daw muna ini-issue yata. Parang something to that effect, sir. Kaya sabi niya, hindi po siya nasisindak daw dyan sa libel na final po ni uh, dating Mayor Junjun Binay. Well, una, unang-una, Unang-una, -una, gusto kong i-liwanagin lang ano, okay. na ito ay hindi panininda. Ginawa ito ni Vice President uh, dahil kasi nungalingan yung mga paratang na ginawa niya lalo-lalo na yung pagsabi na nanuhul daw si Mayor Junjun Binay doon sa Court of Appeals. Ngayon, libel is libel. Whether uh, he will call it minor or uh, major, is beside the point. kriminal yeah, criminal case po ito. And may karapatan talaga si BP na mag-file ng ganitong kaso para lang pakita sa lahat na kasinungalingan po yung ginagawa sa kanya. Kasi sir, ang uh, tingin po ng ilan ay yung uh, pagbitiw niya raw ng mga salitang yon ay nasa committee hearing yata o ito yung mga interview sa kanya sa mga pahayagan at radio at television sir which is not covered actually ng immunity uh, dahil nasa Senado siya, attorney, sir? Uh, maliwanag po ginawa niya yung statement na to sa labas ng uh, Senado. Uh -huh. uh, ito po yung mga media interviews na kung saan pinaratahan niya na nagsuhol daw uh -huh. si Mayor Junjun. Uh -huh. Now, uh, we believe that it's not covered by the privilege. Uh -huh. Pangalawa po yung pagsisinungaling, wherever it may be, it must be corrected po. Aha, oh, aha. Oh, oh. Ay base po dun sa mga sinabi ni ni Senator Trillanes, kanyang sa, kasagutan dito sa kasong uh, libel na arestuin siya, eh lumalabas sir na kasi di ba sa Senado dapat ano ka, di ba wala kang pinapanigan, di ba? Right. In aid of legislation. Right. Eh talagang ang punter niya, niya sir, eh para mapabagsak si Vice President Judge Marbinet, lumalabas dito sir na this is a political and a moral victory for your camp. How do you feel about it? Well, uh, natutuwa kami uh, regarding this development. No? Gaya nga po ng sinabi niyo, inaasahan sana namin noon sa Senado ay isang impartial investigation. Ang nangyari po eh, inquisition po yun nangyayari doon. Mm -hmm. Ngayon, he may be covered by the privilege na naandun po siya sa Senado pero nung lumabas na siya at out and out sinabi niya po na nanuhol si Mayor Dundun, Mm. Pero at the same interview, sinabi rin niya po na wala siyang epidemya. ayon mm. eh, yun po ay libelose. Uh, uh. Alright, sir. Uh, may dagdag ko lang. Kahapon po ay nagsalita rin si uh, Secretary Edwin Lacerda na ang sinasabi niya patuko patungkol daw yung sinabi po ni uh, Ombudsman na Morales kahapon sa pahayagan na there are a lot of corrupt in the government. Ang sinasabi ni Edwin Lacerda, ang pinapatamaan daw ni Ombudsman na uh, doon ay si Vice President Jejo Marbina. Ano e po ang reaksyon niyo rito at ano ho ang plano ninyong gawin, sir? Alam niyo, matagal na ho itong uh, issue of corruption. Opo. Nakakalungkot po na ang nangyayari ngayon ay trial by publicity. Right. They always keep on harping about corruption, uh, especially so against the Vice President. Ngunit not a single piece of evidence ay nailabas po that will sustain the accusation in court. Kaya nga po natutuma si Vice President na ngayon dito sa kaso na mga hinain niya sa husgado na yun ang talagang proper forum. Unti-unti ho lumalabas yung katotohanan. Hindi ho kami kakatigan ng DOJ at magpapail ng kaso kung wala basis yung sinasabi namin kasi nungalingan yung accusation ni At saka parang hindi na huya ta epektibo sir yung issue tungkol sa korupsyon I mean, uh, na paratang kay VP Binay eh, dahil tumataas po ang rating ni uh, Vice President uh, Attorney Certeza. Kasi nga po eh, itong paulit-ulit na paratang na puro salita, nakikita na mga kababayan mm -hmm. ng kasutuhanan na ito lahat ay paninira lang dahil sa politika. Mm. Okay. Uh, attorney, meron pong mga naglabasa na mga negative na advertisement laban kay Vice President Judge Marbinay. Meron po ba kayong legal action na gagawin? Ito ba well, to begin with, is this legal na maglabas ka ng advertisement na talagang mapanirang uh, puri? Uh, alam nyo, this matter was brought to our attention uh, a few days ago. No po. Uh, pinag-aaralan po namin to pero nakakalungkot talaga na ng ating sistema ng politika ay uh, kumbaga ano, bumagsak na sa ganing, kla ganitong klase that we will have uh, uh accusing people and degrading people. Uh, -huh. uh as to any legal action, pinag-aaralan pa po. po. Sir, sabi po ni Senador uh, Antonio Trillanes kahit na may libel, uh, itutuloy pa rin daw ang pagbubunyag niya ng mga sinasabing anomalya sa Makati. May uh, nakahanda na po ba kayo o kinakasaang uh, action hinggil dito kung itutuloy niya ni Senador Trillanes yung patuloy na pagbubunyag ng iba pang mga anomalya po sa lungsod na Makati, sir? Alam niyo po kung pagbubunyag ng mga tunay na uh, anomalya Uh, hindi 'yung problema 'yon. Ah mm -hmm. uh, karapatan 'yun ng bawat isa sa atin. Uh -huh. Pero ho 'yung uh, pagsasabi ng mga bagay-bagay na walang batayan uh -huh. o outright lie, 'yun po ay actionable at uh, you will can be rest assured na niya yun, We will file the appropriate case. Okay, uh, attorney sa Amerika po na po yung tinatawag na knockout copy or knockout advertisement. Ito po yung mga negative advertisements na mga uh, political parties laban sa mga kanilang katunggali, eh. pero hindi po ito nauso sa Pilipinas. Ngayon sir, um, if ever this will be a, a, a case study or a a precedent, no, for uh -huh. the coming elections. Pero ang tanong nga sir, is this legal na pwedeng kang magbayad ng advertisement para makasira lang na ibang kandidato? Legal ba ito? Sa tingin ko po, dapat hindi. Mm -hmm. Kasi yung paninirampuri ko, rito, uh, that's prohibited under our laws. Mm -hmm. If uh, the knockout ad, as you said, mm -hmm. will be aimed to achieve this objective na sirain na isang tao, isang grupo, right. dapat rin ipagpahawal okay. ito. Okay. Atty. Uh, sa panghuli na lamang po, Sir. Uh, uh -huh. Ayon po dito sa... Uh, actually, kahapon po, oh, sabi ni uh, Sen. Trillanes, eh, imbis na magpapile siya ng mga kaso, kung ano-ano, si uh, Camporo ni Binay, bakit hindi na lang daw sagutin? Kasi hindi pa yata tila sinasagot ng VP uh -huh. ang mga akusasyon laban sa kanya. Gayon din po, si Secretary Edwin Lacerda, sinasabi, mas mabuti pang sagutin na lang ni VP Binay para totally matigil na yung issue na ito dahil hanggang ngayon may agam-agam pa rin. Well, hindi, ewan ko kung yung taong ba, mm. sila ang may agam-agam. Dahil hindi pa rin talaga nasasagot ni uh, VP Binay ng kampo niya yung mga akusasyon, sir. Ano ho reaksyon niyo rito, attorney? Alam niyo, malaking kasi nung alingan ho yan, sinasabi nilang uh, hindi sumasagot si Vice President Binay. Mm. Kahit po doon sa hearing sa Senado, ang City Hall po ng Makati made available to the Senate investigation all manner of documents that were requested. Uh -huh. Also, nag-submit nag ho si Vice President ng Apidabit bilang uh, sagot sa mga paratang. Ganon rin po sa Ombudsman, nung pinaylan ng kaso si Vice President, nag-submit rin ho siya ng Apidabit at mga proper pleadings bilang tugon Right. doon sa mga akusasyon. Kaya sinasabi ko po kasi nungalingan po yung hindi sumasagot. Mm -hmm. Ang maga mm -hmm. ang gusto ko lang huliwanagin, hindi humaharap si Vice President noon sa Senado mm -hmm. okay. dahil maliwanag po to na ang mga testigo pag sa kanya ay dinabastos at nilalait. Uh -huh. Kaya nga po niwi-welcome ni Vice President itong uh, development na to kung saan ang usapin nasa puskatao na. alright. Dito po mag-explain so, at mag-testify po si Vice President. All right. Attorney Claro Certeza, abogado po ng pamilya Binay. Sir, maraming salamat. Magandang umaga. Mabuhay po kay attorney.